Good morning mga kasinag. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Andito tayo sa park. Gagala-gala tayo dito. Kasama ko ang aking tiyuhin. Ayan. Sarap maggala-gala dito mga kasinag. Sarap mag-jogging. O yan, kasi sinag lang. Ganda, sarap ng sikat ng araw. Sarap magbilad-bilad. Ang ganda ng lugar na ito. Napakaganda ng lugar. First time ko makarating dito mga kasinag, sa lugar na ito. Sarap nga dito maglakad-lakad. Hey kaibigan, bait ng pusa oh. Gusto ni Kutin ang kasinag. Sarap magbilad, sarap na sarap magbilad eh. Ang pusa. Ayan na, oh, nagsama na sa amin. May alalay na kami ngayon. Ayan mga kasinag, napakagandang lugar. Oh. Sarap mag ano dito, mag jogging. First time ko makapasok dito. Ang sarap ng ano niya, yung sikat ng araw. Ang sarap sa balat. Ang oras natin ay 7:56 ng umaga. Oh, napakaganda mga kasinag oh. Oh, di ba? Napakamakulay ng mga halaman. Alagang-alaga talaga halaman nila oh. Di ba? Pasok tayo dito mga kasinag. Ayan, mga kasinag, may aswang. Itim na itim mga kasinag yung pusa oh. Ito ang probinsya dito sa ano, Dubai. Di ba? Napakaganda ng lugar oh. Relax ka talaga. Dito sa lugar na ito may playground oh. Palaruan ng mga bata. Mga kasinag oh, ang ganda sikat ng araw. Yan. Nakikita niyo yan? Yan ang water tank ng ano, buong Rashadia. Di ba napakalaki? Oh, napakaganda mga kasinag oh. Ang sarap dito sa ano, mga ilalim ng puno. Parang sarap magtayo ng duyan dito. Oh, presko. Marirelax ka talaga, napaka-presko ng ilalim ng mga puno niya. Oh, di ba? Malinis. Dito sa loob ng park na ito, kumpleto na. May CR na, may restaurant. Nakita niyo yun, may restaurant dun. Yun. Nandun yung tito ko. Nag-order ng aming almusalan. Mga kasinag, dito kami oh. Mag-almusal muna kami. Ano? Meron kaming chai. Tapos itong Sandwich. parata sandwich. Di ba? Ang sarap dito sa lugar na ito. Mga kasinag, almusal tayo. Sarap. Sarap magtambay-tambay dito.
Talagang marirelax ka kasi marinig mo yung mga huni ng ibon. Tapos ang sarap sa pakiramdam yung sikat ng araw. Probinsya. Yan ang magpasok sa lugar eh. Gabi, Paggabi na madaming ano. lokal, laging bahay. Ayan mga kasinag, pagkatapos natin mag-breakfast yan, maglalakad-lakad na naman tayo. Lilibutin natin itong buong park na ito. Yan. Ang ganda mga kasinag oh. Yan, ganyan pag nagtatanim sila ng halaman, may hose na siya. Oh. Kasi pag binuksan nila yung gripo niyan, usa na yung magdidilig. Di ba? Ang ganda ng mga halaman oh. Alaga talaga nila dito ang mga halaman. Dami talagang ibon no. Parang musika sa tainga. May mga ibon. Sana walang pakilaman. Oh. Sa baba tayo dumaan ngayon, sa taas naman tayo. Nandito tayo mga kasinag, aakyat tayo dun, sa kabila dun. Hello! Meow! Nagbibilad yung pusa, di ba? Ang sarap-sarap magbilad dito. Pati yung pusa nagbibilad din. Oh, andito tayo sa taas mga kasinag. Ganda ng park na ito. Ayan. Napakagandang lugar. Ang sarap. Para ka lang nasa probinsya sa Pilipinas. Ang sarap ng sikat ng araw. Ang sarap magbilad. Ayan sila nag-jogging. Ayan. Shoutout pala sa aking kaibigan dyan. Itong lugar na ito mga kasi nagpaikot lang ito. Kasi nakakita yung gate na yun. Doon kami pumasok kanina, tapos umikot kami. Tapos aakyat naman tayo dito sa taas na ito. Ngayon lang ang pahinga ng mga tao dito kasi day off. Ngayong araw ng Sunday. O nagre-relax sila kasi bukas trabaho na naman. Ito lang ang banding-banding nila. Araw ng libangan. Bukas, seryoso na naman. Trabaho. Napakaganda mga kasinag oh. Yan. Shoutout sa ating mga kaibigan dyan. Oh, ito ang itsura ng Dubai. Oh, napakaganda no. Oh. Ang sarap magbilad-bilad, maglakad-lakad dito. Oh, mga taga-sister pero dyan. Kung kalimutan na, subscribe nyo si Inboy, Uragon. Ano makilala dyan sa Sister of Mary, Pitbats. Lalaro sila. Diba?
Ang sarap naman talaga sa pakiramdam. Kasi ano pa lang ang sikat ng araw niya. Oh. Tapos tamang-tama yung papawis nila. Alas 8 pa lang. Ang oras natin ay alas 8 ng umaga. Oh, di ba? Ayun ba? Ay, pugad niya, oh. Shout out sa ating mga kaibigan dyan, mga sinag subscriber. Sa mga sinag subscriber dyan, maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking mga video. Ito, yan, maglalakad-lakad kami. Relax. Diba ang ganda ng mga halaman nyo? Pero ang lupa niya mga kasinag, disyerto yan, no? Buhangin yan, buhangin. Kaya sila may mga kaabang na hose na ganyan, no? Kasi mamamatay sila. Kailangan talagang madiligan araw-araw yan. Kasi ang mga halaman dito, kailangan madiligan araw-araw. Kaya may mga ganyan, no? Makita nyo may mga hose sila, oh. Kada puno niya mayroon nakaabang na hose. Oh, may mga uwak rin dito. Ay, oh. Pilipinas pa yan. Oh. Ano mga kasinag, ang uwak dito, nag-abroad din. Ayun, nakita nyo ba yun? Ayun, oh. Oh, yun. Oh, kita mo mga kasinag, may pugad siya, andun. May pugad siya dun sa taas. Ayun Oh. Kaya pabalik-balik yung uwak dun. Sugado yan, may anak. May anak siya. Ayan mga kasinag, nalibot na natin ang loob ng park na ito. Talaga napakaganda naman, marirelax ka talaga. Yan, lalabas na kami, pupunta kami ng fruit market. Hi my friend. Aming kaibigan, maybe Indian yun, ano? Indian. Nice friend. Palabas na tayo mga kasinag. Nakapag relax na tayo, nakapag bilad na. Yan. Kung saan ay sumigla-sigla na ating mga katawan. At bukas, panibagong bakbakan na naman sa trabaho. Ayan mga kasinag, palabas na tayo. Uwi na tayo. Sabi ng uwak, sige na! Sige na! Alis ka dyan! Kaya palayas na kami ng uwak. Naistorbo daw sila. Nandito na tayo mga kasinag. Ayan. Dito tayo pumasok, dito rin tayo lalabas. Nakita yung service namin, oh. Yan ang sasakyan namin. Yan ang service namin. Service sa pangarap. Di ba ang ganda mga kasinag ko? Ang ganda ng ano. Di ba? Someday. Andito na kami mga kasinag. Yes, relax. Yan. Relax. Tayo oy, aalis na. Ayan mga kasinag. Tayo magsuot tayo ng seatbelt. Kasi mahuli tayo. Dito kailangan pag nag-drive ka, naka-seatbelt ka. Oo. Kompleto. Kasi malaki ang multa. Ang
Ang multa rito ang walang seatbelt ay nasa 500. 500 dirham. Sa Pilipinas is 7,000. 7,000. Yan. Kailangan sumunod ka rito sa batas ng Dubai. Pag hindi ka sumunod sa batas ng Dubai, sigurado ubos ang pera mo. Ayan mga kasinag, oh. Pagkatapos natin mag-relax, yan. Tayo aalis na.